Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mas mataas na singil sa kuryente ng Telco 2, asahan na raw dahil sa taas ng generation charge. Teenage pregnancy rate sa Central Luzon, pangalawa sa pinakamataas sa Pilipinas. Seguridad sa Libad, mas paigtingin daw ng mga otoridad sa Apalit, Pampanga. At 3.5 billion pesos na Philippine Sports Training Center itatayo sa Bataan. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nauusan na ng Central Luzon ang National Capital Region sa may pinakamaraming bilang ng kaso ng teenage pregnancy. Ayon po yan sa datos ng Philippine Statistics Authority. Aabot sa higit 18,000 adolescent mothers ang nagluwan ng supling sa rehiyon noong 2020. Kaugnay nito, hinihikayat ng Commission on Population ang iba't ibang tanggapan ng gobyerno at maging ang mga magulang na magtulong-tulong upang tugunan ang suliranin sa maagang pagbubuntis. May detalye si J.M. De Jesus. Bumaba raw ng 10.74% ang bilang ng mga adolescent mothers o mga teenager na nanganganak noong 2020 batay sa Civil Registry and Vital Statistics sa Philippine Statistics Authority. Higit 180,000 na ang teenage pregnancy noong 2019, habang higit 157,000 naman noong 2020. Bagamat mayroong pagbaba ng bilang, hindi pa rin daw ito dapat ikakampante ayon sa Commission on Population dahil pangalawang rehiyon sa may pinakamaraming bilang ng teenage pregnancy sa buong bansa. Calabarzon number 1. Number 2 ang Region 3. Number 3 ang NCR. In the many recent years, previous years, ang NCR ang nangunguna. Paliwanag ni Nacionales, higit 11.92% o higit 18,000 sa 157,060 national teenage pregnancy count ng bansa ang galing Central Luzon. Sa 7 lalawigan sa rehiyon, ang Bulacan at Pampanga may pinakamaraming kaso ng teenage pregnancy na pareho sa higit 5,000. Sinundan ng mga ito ng Nueva Ecija na may higit 3,000 kaso, Tarlac na may higit 1,300 cases, Bataan na may 1,500 cases, Zambales na may 1,300 plus cases, at Aurora na may mahigit 400 kaso ng teenage pregnancy. Ayon sa POPCOM, mahalaga ang information dissemination at maayos sa komunikasyon sa pagitan ng mga magulang at kanilang mga anak upang maiwasan ang pagbubuntis na maaga. Napakahalaga po na kinakausap ang ating mga anak. Hindi lang po yung binabawalan. May tendency minsan yung mga traditional parents na mag-impose, bawal ito, bawal ang ganyan. Ang mga anak po natin ay mga kabataan o mga tao na hindi tayo, no? May sarili silang pag-iisip at napaka-effective po na kakausapin lamang ang anak. Bibigyan sila ng paalala, advice sa maayos na paraan. Ang pagpapakalat ng impormasyon sa buong rehiyon sa Adolescent Sexuality and Reproductive Health o SARH sa pamamagitan ng iba't ibang platform sa panahon ng pandemya ay lubos na nakatulong umuna sa pagpapataas ng kamalayan ng publiko kaugnay ng teenage pregnancy. Nagpapatuloy din daw ang POPCOM Central Luzon sa whole of government approach kasama ang Central Luzon Regional Development Council sa paglikha ng RDC Resolution No. 0315/2019 na sumusuporta sa deklarasyon ng adolescent pregnancy bilang National Social Emergency requiring interagency action. Samantala, ipinasa ng Regional Development Council Regional Gender and Development Committee ang Resolution No. 036/2019 o ang paglikha ng Technical Working Group para bumuo ng action plan na tututok sa tumataas sa bilang ng kaso ng teenage pregnancy sa Central Luzon. Makakatulong mo nito sa pagbuo ng multi-sectoral strategy upang pigilan ang paglaganap ng teenage pregnancy. Nanawagan din ng POPCOM na gawin ng mga magulang ang kanilang parte upang mas mapaigting pagbibigay ng solusyon sa problema ng maagang pagbubuntis. Pag-usapan natin ng mga bagay-bagay at kasama po doon yung sexualidad na laging hindi pinag-uusapan. Ang pangaral ng magulang po ay napakahalaga at kung mangangaral tayo ng yung banayad, they will really listen to us. JM De Jesus, CLTV News.
Itutulak daw ni incoming DepEd Secretary Vice President-elect Sara Duterte ang full implementation ng face-to-face classes sa pasukan sa Agosto. Patuloy raw ang pag-uusap sa pagitan nila ni outgoing Education Secretary Leonor Briones para sa transition. Laptop ang report. Puntirya raw ni Vice President-elect Sara Duterte na siyang uupong kalihim ng Department of Education o DepEd na may patutupad ang full face-to-face classes sa mga paaralan sa Agosto. Sinabi ito ni Duterte Carpio sa isang press briefing sa Davao City nitong Lunes. Patuloy daw ang pag-uusap sa pagitan nila ni outgoing Education Secretary Leonor Briones para sa transisyon. Ayon kay Duterte Carpio, itinakda ang face-to-face meeting nila ni Briones sa June 25. Matatandang nitong Mayo, hinikayat ni Briones ang lahat ng pampubliko at pribadong paaralan na bumalik na sa pagdaraos ng in-person classes para sa darating na school year 2022 to 2023. Noong panahon na yon, sinabi ni Briones na 73% ng mga public schools sa bansa ang nakabalik na sa face-to-face classes. Inaasahan din daw ng kalihim ang 100% full implementation ng face-to-face classes sa susunod na pasukan na magsisimula sa August 22. Narito naman ang naging reaksyon ng ilang mga magulang at ilang estudyante ukol dito. Face-to-face po. Maraming natututunan ng mga bata at saka pumapasok sa utak nila kasi yung module walang nag sa kanila eh. Mas maganda po sa mga bata na makapag face-to-face po sila para po hindi po sila kalat-kalat sa daan at the same time po matuto po sila sa school na itinuturo bilang modular po nila sa pagmo-module. Sa ngayon po, fully vaccine naman po yung mga bata kasi kaya okay naman po sa akin. Pag lang po kasi pag module, wala pong matutunan yung mga bata. Lalo na yung anak ko na mag-grade 5 na niyan, wala po silang matutunan pag module lang. Pero sa akin, okay po sa akin yung face-to-face talaga. Nahihirapan kaming masyadong ma-explain, lalo na hindi naman po kami totally na nakapag-aral ng nakatungtong ng mga high school, ganyan. Yung sa module po kasi, hindi po namin ma-explain ng maayos sa anak namin kung ano po yung tamang sagot sa yung halimbawa sa math, ganyan. Pero sa po kasi sa face to face, at least yung teacher na po na yung magtuturo sa kanila kung ano po yung tamang sagot. Face to face. Face to face? Bakit? Nahihirapan ka ba sa module? Opo. Pero pag face to face, naiintindihan mo yung tinuturo. Opo. Ngayon tatanungin, gusto mag-face to face na kayo, masaya ka na ba? Opo. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Presyo ng asukal umakyat na sa higit 80 pesos kada kilo. 3.5 billion pesos na Philippine Sports Training Center itatayo sa Bataan. At VP-elect Sara Duterte nanumpana bilang ika-15 vice-presidente ng bansa. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, halos 10 piso po ang dumagdag sa presyo ng kada kilo ng asukal, kaya naman pumalo na ito sa 80 pesos. Sa ilang palengke sa Pampanga, hirap daw magpaliwanag ang mga retailers sa kanilang mga suki kung ano ang naging sanhi ng dagdag presyo. May karagdagang detalye si Paulo G. Santos. Maingat sa pagtakal ng puting asukal ang retailer na si Annalie Garcia dito sa Bulaon Public Market sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. At gaya ng maraming tindahan na takbuhan ng mga kababayan nating maralita, tingi-tingi ang bentahan dito para mapagkasya ang kakaunting budget ng mga mamimili. 84. Dati po magkano? 70 plus, 74. Dating 74. May alam mo ba kayo kung bakit daw tumaas? Sa ano yata? Sa gasolina, lagi na nang dinadailan gasolina. Nabibigla talaga. Kasi malaki ang tinaas. Naapektuhan mo ba yung paninda natin pag ganyan? Siyempre, tumal. Isa sa mga labis na apektado sa pagtaas ng presyo ng asukal ay ang sa malamig vendor na si Josephine De Leon. Ayon kay Aling Josephine, kung magbabawas siya ng asukal ay walang bibili sa matabang na buko juice. Oo nga po yan. Taas nga po yan. Hindi nga namin alam kung paano namin... Nagbawas po ako ng takan. Yung pong mga tao dito sa palengke, hindi naman po gano'ng kalaki yung binibili nila eh. Nasanay po sila sa 5 piso, 10 piso. Kaya ang ginawa ko, bumaba na lang po yung takal ko po, binaba ko lang po. Mula 7.6% noong buwan ng Abril, umakyat na sa 8.9% ang inflation rate ng asukal nitong nakalipas na buwan ng Mayo base sa monitoring ng Philippine Statistics Authority. Sugar, confectionery, and dessert tulad ng asukal na may 8.9% inflation. Samantala, bumaba naman sa 2.1 million metriko tonelada ang produksyon ng asukal sa bansa mula sa 2.14 million metric tons noong nakalipas na taon. Isa umano ito sa mga dahilan ng mataas na presyo nito sa merkado. Maraming aspeto naman ang nakakaapekto sa mababang produksyon ng asukal ayon sa Sugar Regulatory Administration. Isa na rito ang pagkasira ng ilang plantasyon ng tubo noong 2021 dulot ng bagyong Odette at ang mahal na fertilizer o pataba na nagpahina naman ng ani ng mga magsasaka. Nabawasan din daw ang taniman ng tubo sa bansa. Batay ito sa Philippine Sugar Statistic Crop Year Report noong 2021-2022. Higit 20,000 hektarya ang nabawas sa taniman mula sa 418,215 hectares noong taong 2017-2018. Ngayon nasa 397,524 hectares na lamang ito. Sa tala ng Philippine Statistics Authority, ang probinsya ng Western Visayas ang major producer ng sugarcane sa bansa ngayon. Aabot sa 50.8% ang major share nito sa total production ng asukal sa first quarter ng nakalipas na taon. Samantala, makikita sa official seal ng Pampanga ang mga tubo at nooy Pampanga Sugar Development Company o PASUDECO, isang alaala na minsang naging malaking producer din ng asukal ang lalawigan. Paulo G. Santos, CLTV News. Sisimula na pong itayo sa lalawigan ng Bataan ang Philippine Sports Training Center na nagkakahalaga ng 3.5 billion pesos. Mahalaga raw ang naturang center sa paghubog ng mas marami pang world-class athletes na kakatawan sa Pilipinas sa international competitions. Narito ang report. Isang state-of-the-art training center para sa national athletes ng bansa ang nakatakdang itayo sa 25 ektaryang lupa sa lalawigan ng Bataan. Pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang groundbreaking nitong proyektong pinondohan ng 3.5 billion pesos, Biyernes, June 17. Dito inihayag ng Pangulo ang kanyang kumpiyansa na mag-aambag ng malaki sa umuunlad na industriya ng sports sa bansa, ang Philippine Sports Training Center. Mahalaga raw ang naturang center sa paghubog ng mas marami pang world-class athletes na kakatawan sa Pilipinas sa international competitions.
I am excited to know, once completed, the state-of-the-art and highly scientific sports complex will be instrumental not only in the honing of the skills and talents of our athletes, coaches, and referees, but also boosting their morale as they compete locally and hopefully globally. Pinuri rin ng Pangulo ang Philippine Sports Commission sa ilalim ng pamumuno ni William Ramirez at ng provincial government ng Bataan na pinamumunuan ni Governor Albert Abet Garcia para sa katuparan ng napakalaking proyekto. With this facility, I am confident we will raise and develop more world-class athletes who will represent the Philippines in international competitions and usher in the thriving sports industry here in the country. Sa bahagi naman ni Ramirez, binigyang diin niya na dahil sa training center, muling mabubuhayan ng loob sa kanilang pangarap ang mga atletang Pilipino. And what was very fortunate was pinirma ng presidente. And according to many sports people, ito isa sa pinakamabilis na batas tungkol po sa sports program. So this is a legacy to live by. So this is so sentimental for us, especially me and the athletes, which will be the beneficiary of the National Training Center. Itong center na ito, magiging sports city ito, parang sa Australia, sa Canberra. Ibinida naman ni Governor Garcia ang ganda ng lugar na napapalibutan ng bundok at dagat. Inspired din ang training center ng kabayanihan ng World War II heroes, kung saan masisilayan din ang makasaysayang Mount Samat. We are looking forward to host this relevant facility at maging kababayan na po natin yung ating mga elite athletes ng ating bansa. And with your sports program, mas marami pa pong medalya ang makuha ng bansang Pilipinas. Ang PSTC ay isa sa ilalim sa supervision ng PSC na nilikha sa pamamagitan ng RA 11214 na pinirmahan ni Pangulong Duterte noong February 14, 2019. Donasyon ng provincial government ng Bataan sa PSE ang lupa sa Barangay Parang na siyang pagtatayuan ng training center. Kabilang sa mga itatayong pasilidad sa lugar ang administrative building, athletes and coaches dormitory, baseball field, beach volleyball courts, bowling center, conference at seminar hall, covered swimming at diving pool, football field, gymnastics center, multipurpose gymnasium. Maliban dito, magtatayo rin ng multipurpose field, rugby pitch, ski at drop range, softball field, track and field oval, tennis court, velodrome, villas para sa guests, sports, science building, men's hall, recreation hall, library, weight training buildings, school buildings, medical center, worship at meditation room. Inaasahan din na isasama sa PSTC ang sports facilities at amenities para sa Olympic sports at iba pang non-Olympic sports. Angelica Cara, CLTV News. Labing-isang araw bago ang opisyal na pag-upo sa pwesto, nanumpa na po bilang ika-15 Vice Presidente ng Pilipinas si Davao City Mayor at Vice President-elect Sara Duterte Carpio nitong linggo. Silipin natin ang mga naging tagpo sa kanyang inauguration sa Davao City sa ulat na ito. Hindi sumunod sa nakagawiang tradisyon si Vice President-elect Sara Duterte matapos isinagawa nitong linggo, June 19, ang kanyang inauguration sa Davao City. Sa ilalim ng Article 7, Section 4 ng 1987 Constitution, ang bagong presidente at vice-presidente ay uupo sa pwesto tanghali ng June 30. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Ed Meñez, Vice President-elect pa rin ay itatawag sa kanya dahil si incumbent Vice President Leni Robredo ay mananatili sa kanyang opisina hanggang tanghali ng June 30. Libo-libong nagtipon sa San Pedro Street sa Davao City upang saksihan ang oath-taking ng anak ni Pangulo Duterte at ika-15 vice-presidente ng bansa. Nasa inauguration si Pangulong Rodrigo Duterte at ang nanay ni VP-elect Sara Duterte na si Elizabeth Zimmerman.
Present din sa inauguration si President-elect Ferdinand Marcos Jr. Nanumpa ang 44 na taong gulang na si Inday Sara kay Supreme Court Associate Justice Ramon Paul Hernando na inappoint ng kanyang ama sa Korte Suprema noong 2018. Naging guro niya ang Associate Justice sa San Beda at malapit na kaibigan ng kanilang pamilya. Sa kanyang talumpati, sinabi ni VP-elect Duterte na isa sa pinakamahalagang aral na kanyang natutunan sa buhay ay ang isa pusong tatlong prioridad, ang Panginoon, bansa at pamilya. My life is a testament to the power of a God whom we know by many names. My younger self was consumed by a dream to become a doctor. I pursued a pathway that I thought could help me realize that dream. But I was directed toward another way. And now, I am a lawyer. Malaking hamon daw ang mga susunod na araw para sa panawagan ng pagkakaisa ng bansa. Let me reiterate this. We can never go wrong if we are a people dedicated to honoring the will of God, to serving our country and our fellow men, and protecting the integrity of our families and the future of our children. Ang boses daw ng 32.2 milyong Pilipinong bumoto sa kanya ay may malakas at malinaw na mensahe na pagsilbihan ng inang bayan. And this message has been reiterated in my oath to consecrate myself to the service of the nation. Samantala, pinili daw ni VP-elect Duterte ang kanyang hometown bilang lugar ng kanyang inaugurasyon bilang pasasalamat sa kanyang mga kababayan na nagturo sa kanya ng maraming aral bilang public servant, isang abogado at colonel sa Philippine Army Reserve Command. Pinasok ni Inday Sara ang politika noong 2007 nang humabol bilang vice mayor. Nakatandem niya ang kanyang ama na nasa kanyang ikatlong termino na noong panahon na yon. 2010 nang tumakbong alkalde. Matapos ang 3 taon, bumalik ang kanyang ama bilang mayor at nag-practice bilang private lawyer si Inday Sara. 2016 nang muli siyang tumakbo bilang mayor habang nanalo namang Pangulo ng Pilipinas ang kanyang ama. Nitong nakaraang taon, nag-file ng Certificate of Candidacy para sana sa re-election bilang mayor si VP-elect Duterte. Ngunit kinalaunan ay nagdesisyong tumakbo bilang vice-presidente nitong May 9 elections. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Babaeng nagpanggap na bumbero para mangotong at magbenta ng fire extinguisher, arestado. Lalaking di umano'y nakainom, nalunod matapos maliko sa Pampanga River. At mas mataas na singil sa kuryente ng Telco 2, asahan na raw dahil sa taas ng generation charge. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Arestado po ang isang babae na nagpanggap umano bilang isang bumbero upang makapangotong at magbenta ng fire extinguisher. Karamihan umano sa biktima nito ay mga business establishment sa Calafang, Luzon. Narito ang report. Nasa kamay na ngayon ng kapulisan ang babaeng matagal na umanong pinaghahanap ng mga otoridad dahil sa ulat na pagpapanggap bilang isang bumbero. Ang kanyang modus, magbenta ng fire extinguisher. Ang suspect na si Grace De Leon Agustin ay mula sa Bungabon, Nueva Ecija. Batay sa mga report na nakarating sa PNP at Bureau of Fire Protection, si Agustin ay nagsasagawa ng fire safety inspection sa mga establishmento, saka magbebenta ng fire extinguisher, kukuha ng down payment ngunit hindi na magbabalik pa. Nahuli ang suspect sa Quezon City. Nagpapanggap na personnel ng Bureau of Fire at ang ginagawa niya, pag-i-inspect siya, kumpare ng mga fire extinguisher, and then ang sasabihin na, expert na ito, kailangan na natin palitan. So ang gagawin niya, mag-i-issue siya ng resibo, yung mga fake receipt na actually may nakuha tayo sa kanya. And then, so babayaran siya ng mga may-ari ng mga business establishment. And then, wala na product ng mga fire extinguisher. Karamihan umano sa mga nabiktima ni Agustin ay mga establishmento sa Region 2, Central Zone, NCR, Region 4A at Region 5. Ayon kay Director Louie Puracan, Chief ng Bureau of Fire Protection, ipinagbabawal sa mga bumbero ang pagbebenta ng fire equipment, kaya't kung mayroon mang magpakilala ay peke ang mga ito o di kaya ay gumagawa ng iligal. Na kung may mga ganitong lumalapit sa establishment, magbenta ng extinguisher na bumbero, clue na yan, hindi talaga bumbero yan. Dahil na una, bawal magbenta ng extinguisher ang bumbero. Bawal na bawal ko yan sa amin. Kaya pag may inspection tapos nag-refer ka ng extinguisher, it's a clue na pwede na siya. Dumarami umano ang gumagamit ng ganitong modus operandi dahil malaki ang kita sa pagbebenta ng fire extinguisher, kaya binabalaan ng publiko na huwag magpaloko. Maraming mga nagpapanggap ng bumbero kasi malaking negosyo din kasi ang fire extinguisher business sa Pilipinas. Required siya ng batas. So may mga nag-trade na opportunity sa ganitong negosyo. Pero illegal sila, nanghihingi sila. So may ganyan, dahil yung 911, yun po yung national hotline namin. Sigurado po na pag dahil ka ng 111, mag-report kayo immediately, may sasagot dun sa number na yun para ma-respondihan agad namin. Ang suspect ay sasampahan ng kasong usurpation of authority or official function at estafa. Nananawagan ng BFP sa mga posibleng naging biktima ni Agustin na mag-report sa PNP para maisama sila sa mga gustong magsampa ng kaso. Angelica Cara, CLTV News. Patay isang lalaki matapos malunod sa Pampanga River. Batay sa inisyal na investigasyon, nakainom ang lalaki ng sapitin ang malagim na insidente habang naliligo sa ilog. Narito ang detalye. Isang lalaki ang nasawi matapos malunod sa Pampanga River sa bayan ng Apalit, Pampanga nitong linggo, June 19. Kinilala ang biktima na si Tito Globio, 42 taong gulang, mula sa Bicol at nagtatrabaho lamang sa naturang bayan. Itinawag umano sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO ang insidente at mag-aalas 6 ng gabi nang ma-recover ang bangkay sa Bay Area ng Pampanga River. Wala naman umanong nakitang physical injury o foul play sa katawan ng nasawi at hinihinalang na nalulod ito dahil sa kalasingan. Naginuman sila doon sa kabilang ibayo ng ilog. And after a while, naligo yung yung barkada niya, tapos tiyaya siya na medyo lasing na. So, hindi lang pala medyo, talagang lasing na lasing. At fortunately, yung kasama niya nakaligtas, pero yung nalunod kagabi, hindi siya nakaligtas. So, ang nalunod po is from Bicol, na nagtatrabaho dito sa Sampaloc. Dito na rin siya nag-i-stay. Sa Mampalan po, ginawa lahat ang ating rescue unit ang nararapat, CPR siya, so, pero hindi na rin po nahabol. Nanawagan naman ang Apalit PNP na iwasan ang pagligo sa ilog lalo na kung nakainom.
Ang advice po natin sa mga magiinom, lalo na pag napasobra, alam nyo naman may tubig dyan na malaki, may ilog. Iwasan na pong lumusong sa katubigan para maiwasan natin yung insidente or aksidente pagkalunod sa ilog. Ayun nga, kahit marunong kang lumangoy, kung lasing ka, hindi ka makakalangoy, gawa ng lasing nga. Yun po yung kwan natin kasi hindi naman po natin mababantayan yung buong community ng oras-oras. Samantala, maaalala na isang babaeng tinataya na sa 50 taong gulang ang natagpuan din na palutang-lutang sa Pampanga River noong Biyernes, June 17. JM De Jesus, CLTV News. Nabangga ng maharurot na carrier ng heavy equipment ang overpass sa tapat po ng Angeles University Foundation sa Angeles City. Sa kuha ng CCTV camera, makikita na nayanig ang struktura na isinara na ngayon sa publiko para maisaayos. Narito ang report. Hindi na muna pwedeng daanan ng footbridge na ito sa pagitan ng Angeles University Foundation o AUF Professional School Building at AUF Medical Center dito sa bahagi ng MacArthur Highway sa Barangay Salapungan, Angeles City. Nagkaroon kasi ng crack ang semento nito at nayupi ang bahagi ng pundasyon matapos mabangga ng isang truck na may bitbit na bako. Delikado yan talaga. Kasi magpapatintero kami karesakin. Importante po sa mga tumatawid, lalo na yung mga lumilipat ng daan. Minsan dumadaan kasi dyan. Delikado. Delikado. Medyo mabilis yung mga motorista, kaya medyo nakakatakot tumawid. Massive kasi sa tayong patawid. Makikita sa kuha ng CCTV camera ng Angeles City Government na tinamaan ng isang carrier ng heavy equipment na backhoe loader ang pundasyon ng flooring ng footbridge gabi ng June 12, 2022. Sa pag-alog at pagbagsak ng ilang debris nito ay wala namang kasunod na motoristang tinamaan. Nayupi ang bakal na tinamaan ng bako at sa pag-alog nito, nagkalamat ang konkretong bahagi ng footbridge. Nahuli rin daw ang driver ng truck na kinilalang si Erwin Faraon na taga Nueva Ecija. Sa text message ni Assistant District Engineer Arnold Ocampo ng DPWH, nasa kustodiya na ng lokal na pamahalaan ang maintenance ng footbridge mula nang ma-turnover ito. Nagsagawa na rin ng inspection sa structural integrity ng nasabing infrastruktura ang City Engineering Office. Ayon kay IC Galagwas, Chief Tactician ng Office of the Mayor, inirekomenda itong pansamantala munang ipasara habang ito'y sumasailalim sa rehabilitasyon. Samantala, sa pag-aaral ng mga eksperto, ang mga highly urbanized city ng Pilipinas ay nasa kategoryang poor pedestrian safety dahil sa limitadong access para sa mga ito. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Seguridad sa Libad, mas paigtingin daw ng mga otoridad sa Apalit. At the Journey CSFP Path to Excellence Coffee Table Book, inilunsad na sa publiko. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. Asa nga pa mga nangungunang balita dahil nasa ilalim pa rin po ng Alert Level 1 COVID-19 response ang Pampanga, tuloy na raw ang libad of Fluvial Parade sa bayan ng Apalit sa darating na kapistahan ni San Pedro Apostol o Apong Iro. Bagamat pinahintulutan ng muling idaos ang nakagawi ang tradisyon, doble higpit daw ngayon ang lokal na pamahalaan dahil nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. Matapos ang 2 taon na pagkakahinto dahil sa pandemya, huli magsasagawa ng Fluvial Parade sa bayan ng Apalit, Pampanga bilang paggunita sa kapistahan ni San Pedro de Apostol o Apong Iro sa June 28 hanggang June 30.
Kilala ang tradisyong ito bilang libad kung saan ipinaparada sa Pampanga River ang imahe ni Apong Iru sa kanyang malaking bangka mula sa kanyang dambana sa Barangay Kapalangan hanggang sa St. Peter Apostle Parish Church sa Barangay San Juan. Ayon sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Apalit, masaya sila na muling maidaraos ang ilang dekada ng tradisyon sa kanilang bayan. Ngunit ang selebrasyon ngayong taon ay mas mahigpit daw dahil sa gitna pa din tayo ng pandemya. Nasa Alert Level 1 COVID-19 response ang bayan ng Apalit mula June 16 hanggang June 30. Back to normal yung yung ating magiging celebration ng ating piyesta, no? Pero under pa tayo sa IATF na susunod tayo dun sa mga health protocols. Kahit na may libad o yung ating land possession, so magaganap yan ay alinsunod sa ating batas pa rin. Kasado naman na umano ang kapulisan para tutukan ang seguridad sa gaganaping fluvial parade. Yung kasing sa party ng LGU, in close coordination with our PNP and MDRMO personnel, in place na yung preparation like augmentation ng mga police, para sa peace and order, yung ating water search and rescue na mga teams galing from different LGUs plus yung sa munisipyo. And then yung mga kasama natin sa Knights of St. Peter. So these are the preparations para sa safety and security of our devotees at saka yung mga visitors ni Apong Iru. Magpapatupad din naman ng MDRRMO Apalit ng registration ng mga bangka na sasama sa parada at kinakailangan na mayroong life vest lahat ng sasakay sa mga ito. Nag-set up tayo ng registration ng mga bangka. So it will commence on the 25th of June sa Sulipan. So doon po tayo magsisimula. Yung po mga gusto magparehistro, yung ulit po namin, hindi po yung mga sasakay ang magpaparehistro. Ang magpaparehistro po ay yung may-ari, operator, ang mga bangka. Ano po? We will be implementing po na yung mga may-ari ng bangka will provide buoyancy equipment para sa mga sasakay sa kanila para po maging mas panatag ang loob ng mga sasakay ng bangka. Paalala din ng LGU na kung maaari huwag na magsama ng mga bata at matatanda sa naturang fluvial parade at sundin pa din ng health and safety protocols upang mapanatiling ligtas ang lahat. JM De Jesus, CLTV News. Kapatid po sa mga consumer ng Pampanga Electric Cooperative of Belco 2, asahan na raw ang mas mataas sa bayarin sa kuryente dahil sa pagtaas ng generation charge. Wala mo nung nakikitang pagbaba sa singil ang power distributor sa mga nalalapit na panahon. Yan ang balita ni Paulo G. Santos. Walang hindi dumadaing nakabalin sa mataas na utility bill, lalo na ngayong panahon na nagsitaasan ang presyo ng karamihan ng mga bilihin. Ang kuryente namin po, taas. 2 buwan, 4,000. So, Dati, grabe. Magkano dati? Dati po 800, 700 lang po yung isang buwan namin. Tapos ngayon, may gitnang 1,000, 1,800. Sobra nga po yung pagtaas nila biglaan. Yung dati namin bill na na 1,500 lang. Nag-2,300 mahigit, sir. Dati, sir, sa mga nakasindila yung mga ventilador nila. Ngayon, isang ventilador na lang. Wala na mangyayari niyan. Ano na yung mga Pilipino niyan. So, baka mag-alsa na sila dahil sa ano pa dahilan nila, tinataas pa nila. Pero kahit anong tipid dahil tumataas pa rin. Lalo na mainit. Lalong, Diyos ko, bawas na lang ng wala na aircon. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, 6.5% ang inflation rate ng mga gastusin sa bahay, gaya ng utility bill. At isa na dito ang buwan ng bayarin sa kuryente. Ayon kay Janet Quiazon, head ng Regulatory Management ng Pampanga Electric Cooperative o PELCO 2, naglalaro lamang sa 5 piso per kilowatt hour ang generation charge nitong first quarter ng taong 2022. Ito ang bayad sa pagkuha ng kuryente sa mga independent power producer ng distributing utility company. Ngunit nitong Mayo ng taon, ang dating 5 pesos and 58 centavos, umakyat ito ng 7 pesos and 20 centavos per kilowatt hour. Ang krisis sa enerhiya
at ang laki ng demand sa pagbubukas ng ekonomiya ay siya umanong nagdidikta sa mataas na kuhanan ng elektrisidad sa Luzon grid. Yung usage natin ng electricity ngayon, this 2022, parang yung wala ng pandemic. Kinukuha na yung level nung pre-pandemic like in 2019. So ang nangyari is tumataas po siya. So ang tendency yan, magi-increase yan. Apektado rin ang presyo ng enerhiya sa bansa ng supply coal na dumarating na malimit umanong gamitin ng mga independent power producer. Ang trigger pa rin is yung sa international global market. Kasi nagkaroon na ng global chain, disruption, di po ba, sa Europe. And then affected din po tayo as yung Philippines. Because yung Philippines nag-i-import lang po siya ng oil and not gas from abroad. So price taker lang po tayo. Blended electric power producer ang pinagkukuhanan di umano ng PELCO 2. Pass on o ipinapasa naman ang generation charge sa higit 230,000 na consumer nito sa Pampanga. Sa pass-on rate ng generation charge ng mga electric cooperative na kumukuha ng supply sa Luzon grid, kasama ang PELCO 1 at PELCO 2 sa may mataas na singil. Kaya nang tinanong ng CLTV News kung sino-sino ang mga independent power producer nila, sagot ng PELCO 2. Actually, sir, due to our confidentiality agreement with our power suppliers, we cannot name them, except only na ang babanggitin ko lang po, ang source nila is geothermal. And ang mapabanggit ko lang po ang isang contract dalawang contract lang po pala yung pwede natin banggitin dito. One is the IEMOP, yung Independent Electricity Market Operator of the Philippines, and then yung pangalawa is PSALM, Power Sector Assets, Liabilities and Management Corporation. Walang direktang numero na binanggit ang PELCO 2 sa forecast na pagtaas ng generation charge, lalo ngayong kahit rainy season na ay malasamer pa rin ang alinsangan ng panahon. Kaya ang pagtaas ng generation charge ay asahan na raw. Yung summer season na po ito, yung tag-init, isang trigger din po yun for the higher prices. So we will expect talaga na yung pong price ng kuryente ngayon, tataas at tataas po siya. Samantala, paglilinaw naman ng PELCO 2 sa kabila ng pagtaas ng generation charge, nakapako pa rin sa 1 pesos and 31 centavos ang distribution charge mula pa noong 2010. Paolo G. Santos, CLTV News. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sanenga. Maraming salamat po. Nagbabalik ang CLTV News. Asa iba pa mga nangungunang balita dahil nasa ilalim pa rin po ng Alert Level 1 COVID-19 response ang Pampanga, tuloy na raw ang libad o fluvial parade sa bayan ng Apalit sa darating na kapistahan ni San Pedro Apostol o Apong Iro. Bagamat pinahintulutan ng muling idaos ang nakagawiang tradisyon, doble higpit daw ngayon ang lokal na pamahalaan dahil nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus.